So, hi guys. Kumusta ang lahat? Ayan. Nagpapakulo ako ng clove. Kasi may ubo ako guys at saka namamaos. Mamaos ako. Kaya maggagawa ako ng drinks na pang ubo. Ito daw ang clove guys ay maganda sa ubo. Ayan, sa may mga asthma din pwede din siya. So, ang gagawin ko guys ay lagyan ko siya ng tatlong slice na lemon. Tapos lagyan ko siya ng honey. Ayan, ito yung na naisip ko guys. Kasi maano yung ubo ko guys. Flamy siya, flamy siya. Tapos, yung sunod-sunod yung pag-ubo. Sa guysoy sa Bisaya. So, clove. Ayan. Tapos, lagay natin ang ating lemon. Diyan sa loob. Lagyan na natin ng honey, mga 2 kutsara. Tantiyahin na lang natin.